For today's video, gagawa ako at sa channel ko may dito lang sa trivia for today. Oh my God! Guys, saan yung barko? Welcome back to my channel. For today's video, gagawa ako ng travel vlog. So, pupunta kami ng Cebu. So, let's get started. Sa my channel ngayon, pupunta kami ng ticket. So, tara! Dito na kami sa Nasipit. Kasama ko ng lolo ko. Dito na kami sa Nasipit, bound for Cebu. At kasama ko ngayon yung lolo ko at friend. So, I have a trivia for you guys. It is my first time na sumakay ng barko. So, it's gonna be excited and at the same time nervous. So, maghihintay ng barko. I think mamaya pa gabi. So, mahaba-habang biyahe ito, guys. A long journey. Oh my God! Ito pala yung itsura ng barko. Oh my God, guys! Ito daw kami sasakay ng barko papunta. At yan yung barko, guys! Oh my God, it's my first time. I'm excited. It's so nice! And that's the barko daw. God, this is it, guys. I kinda nasusuka ako. Nasusuka ako, guys. It was my first time na sumakay ng barko. And it's kinda nahihilo ako. Oh my God! So, ito po yung view. Dito kami kumain, guys. It's kinda. Dito kami kumain, guys. At hintay lang tayo ng alas 7 ng gabi para magbiyahe na. Gabi na, guys. It's already 5 a.m. We're going to bound to Cebu City. So, here na, guys. Dito na kami sa Cebu. It's morning na. Lalabas kami dahil kakain kami ngayon ng breakfast at pupunta kami ng labas. Medical ba? Medical. Pinpin na lang ang ba? Yason. Ayaw ba? Dito kami sa incident protection.
Ito yung Hey there. So dito guys, dito magpapa-ultrasound niyo ang lola. Ito na eh. Ibraan na lang yun. Ay, sumbutang ka. Kami at uwi na kami ngayon. Sobrang stressful, sobrang nakakapagod talaga yung nagdaka namin ngayon. Kaya, for now, uuwi